Hi guys! Welcome back na naman po sa ating channel. At for today's video ay mag-unboxing tayo ng mystery items galing kay Lazada o kay Shopee. So, ano bang goal natin doon? Ang goal natin doon ay para makakuha ng cellphone. So, alam mo naman tayo sa mga discount, mga gano'n. So, mag-i-invest talaga tayo para makakuha lang ng cellphone. So, ito na nga. Ito na nga yung in-order natin kay Lazada, kay Shopee. No? So, nag-aalaga ito ng 500. So, bawat mystery items is nag-aalaga ata ng 98 to 100 pesos per each. So, ito, buksan na natin. Tingnan natin kung merong cellphone. So, ito na siya guys. Yan. Yan. Sarado pa siya. So, sa nipis na to, tingin ko meron siyang kotse. So, ito guys. Yan. So, tingnan na natin guys. So, parang kinakabahan ako. First time ko kasi mag-unboxing dito sa ganitong mystery item. So, tingnan natin guys. So, kinakabahan ako. Ano to? Ano to? Ano kaya? Wow! Stand! Stand! So, ito. Talagang 500. Ito na yung nakuha namin. So, ito na isa. So, magkano lang ata ito sa sa Divisora? 50, 20. So, ito siya guys. First item. Ayan siya. Okay stand. Okay ba siya sa inyo? So, ayan. Tabi muna natin. Pangalawa, toothbrush. Ay hindi. Headset. Earbuds headset siya guys. So, ito siya guys. Hindi natin sure kung gumagana pa to guys. Parang pinulot lang ata. Nilagyan ng wrap. So, ito. Yan. Headset. Violet pa. Violet. Yan. Wow. So, worth it na kaya to para sa 500. Let's check it out pa. Yung iba. So, yun no. Ito talaga yung naantay ko eh. Ayan no. No? Waterproof case. So, tamang-tama. Pang swimming. Malapit namin mag-swimming guys. So, ito na. Ayan. Bibenta ko na lang to sa sa Facebook. 100 isa. So, ito na guys. Ayan. Ay, nako. May cellphone kaya dito. At, ito pa. Ito yung pinakamalaki. Ano to? Tempered. So, ito guys, parang hindi ata worth it yung 500 na tingin natin kay Shopee. So, ano to? Okay, para saan to? Stand para sa iPad? O ano to? Parang okay, para siyang para siya mag 3D. Kailangan nyo siya nito, parang gano'n. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Ano nakalagay? Ayun, sabi na 3D in large screen. So, yun. Pag gusto nyo mag-in 3D yung inyong screen, lagay nyo lang yung cellphone nyo dito guys. So, ito yun. Alam ko na, gets ko na siya. Gets ko na kung para saan siya. So, ito yan. Mamaya, pakita na lang natin kung paano siya mag-work, no?
So, tabi muna natin. At meron pang nag-iisa, pero feeling ko ito talaga yon toothbrush. USB. Hindi ko alam kung USB connector to o anong klaseng USB to. Flash drive or connector. USB port. So, USB port siya, guys. So, hindi siya flash drive, hindi siya connector siya, guys. Ang connector nga ba to? O flash drive. Ano ba nakalagay? USB light, ilaw. Ilaw siya, guys. So, ito na yung nakuha natin sa nagkakalagang 500 pesos. Meron tayong ilaw, 3D connector, 3D enlarged screen. So, ayan, guys. So, ayan. Kita nyo ba? Hi! At waterproof case. Tapos headset, 500. Shopee, anong nangyari? Tapos ano tawag dito? Kamay, okay, like. Ano ba naman yan? So, yun na nga, guys. Ang nakuha natin. Nag-invest tayo ng 500 para sa cellphone. Kasi ito lang makuha natin. Ito yung walang kwenta na lang. Yan ang ala ko, cellphone. So, bye-bye na. Bye-bye.